Let's see. Hello guys, good morning. Muli ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing magandang umaga sa inyo. Ito kakain tayo guys kasi kanina nagugutom ako sa kakadaldal ko. Nag-live ako ng 48 minutes siguro yun. Pero ito gutom na gutom ako. Kaya kakain tayo guys, samahan nyo ako. Ito Amso Rod, nakita mo to, siupaw again, tsaka yung turnip cake, tsaka yung fried noodles, tsaka yung hot lemon tea. Sawa sa siupaw. Ganito pa rin ang flavor. Ganito pa rin ang flavor ng pinakain ko araw-araw. Walang pagbabago.
di ba, karaniwang nainom ka talaga dito. Dito. Eh, siyempre, ano to, pang public to. Kaya ang may nagturo, dapat daw pag nag-inom daw dito. Kasi walang nainom yan dito eh. Dito sa pinakahawakan niya ba? Nakita niyo yung hawakan na to. Wala yan dito nainom. Kaya dapat pag nag-inom tayo, dito tayo iinom. Kung kagaya nito ng inuugatan ng ba na ano. Kasi karamihan nila iniinom magmula dito hanggang dito eh. Pero pagdating dito sa hawakan mismo, itong hawakan, oh, kita nyo itong hawakan, oh, ito dito. Ito ang gagawin nyo dito kayo iinom. Kasi walang walang iinom sa ganito kundi ako lang. Kaya mahirap kasi masyadong hawakan. May nag-ano kasi niyan, may nagturo kasi niyan guys sa akin. Kung nainom ka raw sa ano. Kasi di ba nahingi talaga ng sariling baso? Pero, diba naman talaga tayong ano, kaya ang gagawin natin, okay, so ito hawakan na to. Dito tayo, sa pinakalan niya. Ito. Walang ano niya. Nakakuha kayo ng ano sa akin, ng ideya, no? Pag yung ano ba, pagbago kasi lugar. Gano'n ang ano nyo, gano'n ang gawin nyo. Iba yan ang ginagawa ko pag ano, pag yung bago ba. Kasi ano rin, iwas ano rin, yung magay ng mga song, yanggaw, gano'n. Kasi walang nainom dito guys sa hawakan banda. Kundi katoso. Diba? Pwede mo na sana ito pang-interest sa mukbang namin ni Mrs. Gina Koy. Kasi lang uwi para sa Pilipinas eh. Doon tayo magsisimula pag sa Pilipinas. Kasi ang dating daw niya, mag-iiyakan sila ng mister niya. Saka mag-mukbang. Kaya doon ko lang mag-i-start. Kaya hindi ko pa i-prepare ko to. Hindi ko pa gawa nila ulit ng panibago. Bali, isang set siya, yung isang pack na lemon tea, hot lemon tea, isang fried noodles, isang siupaw, saka isang
turnip cake ba? Kung labanos. Ano ang question niya? $31. Tandaan nyo ha, 31. Baka mamaya yan ang bababas mamaya sa tanong ko. Bahala kayo. Yeah, you better watch out. You better not cry. I'm telling you why. Bisayan Daisy. Na mo nagkaalmusal. Busog na si Bisayan. Pwede ulit magdaldal si Bisayan. Busog na. Pwede na ulit magdaldal. Ano na. Naka-charge na. Busog na. Ngayon ito guys, ang tanong ko. Tingnan nyo tong picture na to. Itong picture na ilalagay ko dito pagkatapos ito nang sinabi ko. May picture ako dyan na ay papakita dalawa. Tingnan mo kung ano bang gagawin ko dapat yan. Bakit na pa ganyan ako? Tumunog na. May ano ako dyan guys, yung sa picture tingnan nyo. May ginawa ako dyan sa picture eh. Ano dapat, sa ano sanang gagawin ko dyan at anong dapat na gagawin ko dyan. Ba't na pa ganon ako? O ito na guys, tingnan nyo guys ha. Ready ang 200. Sige, sisingit ko na ang picture ko ano dapat ang gawin ko na hindi natuloy. Okay guys, salamat muli. Ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na busog na ako. Kaya babu!